Pinoy Bus Driver TV. At sa ligaw rin, sa ligaw. Sa ligaw. Oo. Oo, kalabas na. Oo, ano yan, doon sa San Fernando na lang o ano? San Fernando ba? Doon kayo magtambay? Oo. Oo, magtambay doon kayo magtambay. Ano? Oo, tapos diyan kami sa'yo. Oo. Oo, sige, sige, sige. Kung ano, alin ba, yung TCR namin? Yung TCR ba? Kasi pinapakuha yata kami sa ng TCR para bukas. Ah, meron dyan? Kung meron dyan, oh, sige, sige, dyan na lang. Oo, oo, oo. Ah, yun, sige, sige, oh, mas maganda yan. Oo, tapos kung mauna yung 26, doon ko nilipat kung ano, baka matagal si Binyas dyan, di ba matagalan? Okay. Para sabihin ko lang yan po sa mga. Ah, sige, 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 sige. Ah, sige, salamat, salamat. Ah, sige, sige, ah, okay. Sabay. Patay, lalong nabala na. Pumakasok yung kutsi eh. Lalong nabala. Kakaliwa tayo niya. Matagal yan. Iniwasan niya yung motor eh. Oo. Lalong. Lagi. Kailangan ng ano yan. Ayaw na. Siya ang kumanan, hindi nakatingin sa inyo. Iniwasan yung motor. Nakaliwa ang motor eh. Kita naman eh. Bilisan mo na, bilisan mo na. Bilisan mo na. Bilisan mo na. Kakaliwa yun. Hindi nakatingin eh. Iniwasan niya ang motor eh. Talaga naman. Iano natin yung bus. Hindi na. Sige tayo. Walang kasalanan ng bus doon. Basta na bumihit yung manubila sa kupsi. Hindi mo nakatingin sa kanan. Bago mo bumihit ang manubila sa kupsi. Tingin ang Sanbero. Naga tayo bukas. Kahit ikaw nag-create na ng manubila, tingin ka muna. Lalo ngayon sa mga motor. Biglang singit yan. Kaya ang gagawin nyo, tingin muna bago kabig manubila, kahit kunting kabig lang. Yan. Nakatigil yung kutsi kumabig. Nandiyan na ang bus, hindi niya nakita ang bus. Lumabas na yung ulo ng bus eh. Nakalusot na ang bus, ulo eh. Kumabig pa. Ayun, hindi na makakasakit na. Namin sa pati yung bus. Tago pa naman yung roro.
mo yung pagtingin sa kaliwa. Mga nakabig yung kotse. Para maayos na ko yung buksan. Kahit nakatabi ko na yan, tinitingnan ko pa yan. Kahit nakabintigan ko. Makabigla akong kumamig eh. Sabi mga motor, magbintigan mo yan. Makabigla akong kakamig. Tagsik yan, bullshit na tayo. Pahala ko na yung pass. Sige tayo. Siya sumagi sa bahas. Siya na tayo. Siya kumapig. Hindi siya nakasali. Di ba? Hindi ka makabubula. Okay. Nakita-kita ko talaga eh. Kahit na nandiyan ang bus, kumabig pa rin eh. Matanda yung driver eh. Hindi yun napansin ng matanda. Kahit na matanda na, ay dapat. Kaya nga, hindi Kasi siya hindi ang patindihan ano mo. Yung ano yun. Yung paurong eh. Para talang baguhan eh. Mangyari pa sinisip mo yung bebe, mas buksin na kayo. Nagbulat na yung bebe ng bus.
driver nito. Sa Villa Francia. Sino kaya ang driver nito?
Diba? Kinamina tayo dito ng kusot. Kinamina! Kusot ng teng. Ito ang kulay ang ginawa. Subo pala ng dalawa eh. Kaya pala nagbuhol-buhol eh. Tapos may na-breakdown pa yan. Ilalagay lang pala yung ano, bakal. Sabadya ko yung bigdaon. Gusto na rin.
sa UAS.